Good morning mga busing. Dito tayo ngayon sa Signal Village. Galing tayo ng katuparan. Dating siyempre sa misis kahit Sabado may pasok sila. Medyo maluwag yung kalsada. Sabado kasi. May evento. Ano tong kalsada na to? Karugtong ng Bayani Road. Gusto tayo dun doon sa Bayani Road. Diretso ng pauwi ng bahay. Tignan nyo naman kung gaano kitid ang kalsada dito. Nagtatraffic dito pag weekdays. Regular day. Yun, no? Nangyari. Anong nangyari? Anong nangyari, mga boss? Ay, nako po. E-bike, motor. Dami. Oh, ingat-ingat mga brother. Ang yata nitong ah, yung green na yun, yung yun, electronic vehicle. Opo, ingat. Ingat tayo lagi kasi hindi natin alam yung disgrasya sa kalsada. Oh, ano po. Mahirap. Naman sana sa atin. Ang galing nun. Tayo mga busing, no? Kanan. Ang buti hindi sarado ngayon. Sinasar kasi ito pag Sabado at Linggo may mga nagbabike nag-skateboarding dito. Ngayon wala. Pasok na tayo doon sa papunta ng pauwi. Dito na lang mga busing, mahaba na yung video natin. Dami nagre-relax, nagja-jogging.